Mukhang maraming pauwi mga kabarako. Ayan oh. Haba ng parking lot. Ano, grabe, ganito kalala ang traffic dito. Walang galawan tong pauwi ng south. So sayaw-sayaw na lang ng konti mga kabarako. Sayaw-sayaw lang ng konti. Kaya yun naman yung mga likuan na yan oh. Woo! Grabe, tingnan nyo naman oh. Grabe, malilipasan tayo ng gutom mga kabarako. Asfaltado na dito mga kabarako, ganda oh. Alright, this is Gumaca, Quezon ha. Hindi pantay mga kabarako, mababa sa bandang kaliwa. Uy. Yun lang, kinadkad na lang yung nasa gitna. Aksidente tayo. Kalawag. Yan, Kalawag, Quezon tayo. Ingat pa rin tayo dito. Kaya pala Kilbay Bridge, may history pala yan. Kinaskas na nila. Napakadilim. Kita nyo yung mga, ayan oh, yung mga bato na yan oh. Dilim talaga dito. Good morning mga kabarako. 5:03 oras natin. Dito na tayo nagbukas sa may Angono, Rizal. Yun, first time natin makaalis ng ganito kadilim. Mukhang maraming pauwi mga kabarako. Ayan oh. Good morning, good morning. April 6, 2023. So welcome sa episode ng ride natin ngayong Holy Week. Yan, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Siyempre, shout out and ride safe sa lahat ng mga babiyahe at bumabiyahe ngayong araw na ito mga kabarako. So we're expecting heavy traffic, ano? Run Zero of Team Barako Moto Vlog. Yon, at the back ride, siyempre with Mrs. Barako. Huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. And also please follow, like and share us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. And yan, if you appreciate our content, please do hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin mga kabarako. Yan. So, ready na tayo sa maghapong ride ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Mainit at matraffic ang ating magiging ride for today. Hindi, wow. So, mamaya na lang mga kabarako. Kita-kita na lang tayo mamaya. .09 oras natin. Yan, dito pa lang tayo sa Pililla, Rizal. Yan, let's go, let's go. Ang dami mga rider ngayon mga kabarako. Napakarami nila oh. Shout out and ride safe to all. Yan, shout out and ride safe to all. Shout out and ride safe. Ride safe to all mga kabarako. Mga paps, mga brother, ride safe. Ngayon lang kasi yung panahon na mga kabuelo talaga may holiday. Kaya sinasamantala ng karamihan natin mga kababayan na makauwi ng kanilang probinsya. Hindi, wow. Tagsaan mga kabarako. Uy, grabe sa kain mga paps. Grabe sa kain. Yan mga kabarako, ang daming rider ngayon. Shout out and ride safe to all. Dami. Shout out and ride safe to all. Nice. Alright. Yun, nakakatawa, dami oh. Shout out and ride safe. Ride safe. Alright, 6:23 na ang oras natin. Welcome to Mabitak
Tuloy-tuloy pa rin ang ating pakikipag-bakbakan. Bahala ka sa buhay mo. Siksikan. Sa dami ng sasakyan ngayon, mga kabarako. Hindi, wow. Pero hindi pa taong tunay na laban. Mamaya pa sa Maharlika Highway. Alokohan yan. Kita niyo yung mga riders sa unahan natin, mga kabarako. Ang dami. Ingat, ingat. Baka matulog yung bata. Yan, delikado sa ganyan, yung mga ganyang edad, dinaantok sa biyahe. Hindi totoo yan. Ay, dami mga kabarako. Dami rider. Shoutout and ride safe to all. Alright, tuloy-tuloy tayo sa pakikipagbakbakan dito mga kabarako. Sa Hindi, wow. Mabitak. So talagang marami sasakyan mga kabarako. Magtatagpo-tagpo pa rin tayo mamaya sa Maharlika Highway. Bahala ka sa buhay mo. 6:36 ng umaga. Ayun, nandito tayo sa kahabaan ito ng Mabitak. Siyempre, dami naka-stop dito mga kabarako. Shoutout and ride safe. Shoutout and ride safe to all. Dami mga sasakyan ngayon. Dami mga riding only. Halo-halo. Nakakatawa naman. Nakakatawa, makakita na maraming kasama sa kalsada. Kasi kadalasan lagi kami mag-isa dito eh. Hindi, wow. Yan, shoutout and ride safe to all. Mafag mga kabarako dito sa Mabitak. Simula na ng build up dito ng traffic. Nice. Sana all. Sana all. Kahapasin kita, ha? Ride safe, ride safe. Ito na ang simula ng traffic. Hindi, wow. Almusal, almusal. Almusal. 2 beses na yan! Nako, sobra traffic. Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Dadamay mo ako sa hirap. 6:42 ang oras natin. Oh, ang dami talagang nasa kalsada. Daming nasa kalsada ngayong araw na ito mga kabarako. Hindi, wow. Alright, 6:46 na oras natin. So bawat crossing, ito, sobrang build up ng traffic. Ito, mga mag-outing yata itong mga naka-tricycle, oh. Sana all. Ano, may outing. Shoutout and ride safe to all. May manok pa si Paps, ah. Sasabak sa derby sa pag-uwi na probinsya. Sa mga red horse daw, sabi ni brother. Shoutout and ride safe to all. Hoy! Shoutout kay Paps Killer Ride TV. Thank you brother sa paghihintay. 7 o'clock. Crossing na tayo ng Pakil and Pangil, Laguna. Medyo maluwag pa dito sa area na ito. Alright, 7:03 exactly. Nasa bayan na tayo ng Paite. Maganda na ang kalsada dito, nung pag-uwi natin ng March, hindi pa asfaltado ito. Thank you. Siyempre, shoutout sa DPWH Region 4. Yan, itong simbahan na ito mga kabarako, Kalayaan, Laguna ito. Shoutout sa mga taga Kalayaan, Laguna dyan. Sana all malaya. Baliw ka yan! Itong lugar na ito ng Kalayaan, parang kulungan yun. Kalayaan, tapos parang preso. Hindi, wow. kasi yan. Power plant yata yung nasa baba, oh. Uy, may sira yata. Nakababa yung helmet. Ano kayo nangyari? So, nakababa yung helmet ng isang rider. Nakahinto, isabihin na nahingi ng tulong. Welcome to Pagsanghan. 7:17 ang oras natin. Gahing Bicol din yata.
Ay, payusi-yosi pa. Na all. Sana all. That's what you call us chillaxing. Hindi, wow. Tama po. Alright, 7:45 oras natin. Shout out and ride safe to all mga brothers, shout out. Ang dami natin kasabay talaga. We're still in Cavinti, Laguna. Our time is 8 AM in the morning. We're still having a good weather mga kabarako. Very good ang ating weather. No sign of rain whatsoever. Yeah. Let's go, let's go. Oy. Okay pa tayo mga kabarako. Hindi, wow. After almost 3 hours of riding. Okay pa tayo. Kayang-kaya pa. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ayan, marami tayong mga kapatid na rider. Yan, ride safe sa atin lahat. Sana all lahat tayo makauwi na maayos. Mabuti sa ating mga patutunguhan. Tayo ay nasa Louisiana. Ito yung isa sa pinaka malalim na ikot dito sa Louisiana mga kabarako. Pansinin nyo yung ikot na ito. Lalo dito oh. Talagang super blind. Hindi totoo yan. Tsaka napakalalim ng pagkakaikot niya dito. Alright. Shoutout sa mga paps natin. Ganda ng helmet ni brother ah. Nice helmet brother. Shoutout and ride safe to all. Ay, may kasama silang bata. Ingat, ingat. Villa de Calamba Riders Club. Yan, shoutout, shoutout. 8:21 ng umaga. Yo! Taming rider mga kabarako. Tayo ay nasa Lukban Petron. Dami. 8:30 yung oras natin. So ito yung current situation dito ngayon sa Lukban Petron. So hindi pa masyadong nag-build up. Maya maya pa yan. So expect natin paglabas natin ng Pagbilao Quezon, doon na mag-build up. So check muna pala natin yung bagong LED bracket na binigay sa atin ni Sir Ronald ng RM LED bracket. So ayan, nakakabit sa chassis yan mga kabarako. So napansin nyo yung dating bracket natin, meron pa dito siya. Ngayon wala na. So minimalist design na ito mga kabarako. Tibay oh. Okay, 8:49. So kanan na tayo dito sa Tayabas diversion. So hopefully makalabas tayo ng Pagbilao by 9 AM. Let's go, let's go. Daming rider dito. Kanan na tayo dito, going to Pagbilao diversion. Wala mga kabarako eh. Palabas na to ng Pagbilao. Nung last year hindi ganito mga kabarako eh. Doon na sa labasan, doon na namin na-experience yung haba. Pero dito pa lang oh. Oh no. Kaya ito na. So mga kasabayan nating rider ngayon, sama-sama tayong susugod sa traffic. Hindi, Ito wow. na. This is it. Ito na ang tunay na laban mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Bye bye to all four wheels. Ang angas mo ah. Ayan mga kabarako, ang haba niyan ha. Let's go, let's go! Baliw kaya niya eh. Sabi na eh, sama-sama Hindi, wow. tayo sa traffic. Buenas mo naman. 9:08 oras natin, dito pa rin tayo sa Pagbilao diversion. Buti na lang, motor tayo. Haba ng parking lot. Huwag kayo iiyak. Alright, 9:19 ng umaga. Nakakaliko na rin tayo rito mga kabarako. Let's go, let's go. Medyo maluwag dito.
yan, nandun na sa kanto, yung lahat na nagka-counterflow. Bumalik kayo dyan sa linyang yan. HPG daw. Ah, grabe, ganito kalala ang traffic dito. Oh no! We're still in Pagbilao diversion, mga kabarako. Ay, grabe, 9:45 10:01 ng umaga. So, nakalabas na tayo ng Pagbilao diversion. So, ganyan ang status ng traffic dito sa Maharlika Highway, Pagbilao, Quezon. Ayan, so ingat, ride safe sa lahat ng mga kasabayan natin ngayon. Let's go. Alright, 10:07. Grabe, Huwag kayo iiyak. walang galawan tong pauwi ng south. Ginusto mo yan, nagpasarap. Ng traffic. Kailan kaya tayo makakaalis dito? Bahala ka sa buhay mo. Ano ng boss? Grabe. Huwag kayo iiyak. Napakainit pa. Huwag kayo iiyak. Maalikabok pa yung daan. Buenas mo naman. 7:33 na, mga kabarako. Nagpahinga muna kami dito sa Pagbilao. So yan, sobrang traffic pa rin. Grabe. Alright, tuloy na kami. Kaya na namin umulit pag ganito next year. Huwag kayo iiyak. Kaya Ride safe. 11:40 ng tanghali. Eto, nakalusot na tayo ng Pagbilao, Quezon. Maayos ang kondisyon mga kalsada dito along Pagbilao, Quezon. Yun lang, maalikabok lang talaga, mga kabarako. Oh no! Right, intersection na to, going to Old Sigsag and Bondok Peninsula. Ay, grabe, gutom na kami, mga kabarako. Huwag kayo iiyak. We're already hungry. Medyo maayos ang kalsada rito, maluwag na. Dito na siguro kami dadaan sa Bondok Peninsula. Dito kami, mga kabarako, 11:55. Maghahanap na lang kami makakainan dyan, tsaka mapagpagasan. So last na daan natin dito is last September. Hindi totoo yan. Ongoing ang mga road widening din pala rito. Ayan, inuuka na rin mga kalsada. Alanganan yung hinto nila. Ganda talaga rito, mga kabarako. Napakasarap ng daan natin dito. Paano masabi? So didiretso na tayo ng Gumaka bypass nito. Alright. So welcome to Padre Burgos, Quezon. Siyempre shoutout sa mga taga Padre Burgos, Quezon dyan. Tayo rin mga dumadaan dito ngayon, So pagka-solid talaga dito pagpasok mo ng Padre Burgos. Sarap namang iikot natin dito. Shoutout. Yun naman yung mga likuan na yun, Woo! Woo! Try to save me. I feel alive. My world is Alboit, mismong bayan na tayo ng Padre Burgos, Quezon. Yan, simpleng bayan lang din pala ito.
Simpleng bayan lang, pamilihang bayan ng Padre Burgos. Alright, let's go, let's go. Alright, 12:50 oras natin. Padre Burgos, Quezon pa rin tayo. Alright. Woo! Wala pang tanghalian pero laban pa. Bahala ka sa buhay mo. Ito ang kalsada kahit walang kain. Alright, let's go. Grabe, tingnan nyo naman, oh. I'm in a train. Alright, look at that. Tingnan nyo yan. Baliw kaya niya eh. Sabay biglang kukurbada, grabe. Could get to loving emotionally. 12:26 ng tanghali. Tayo ay nasa bayan ng Agdangan. So next na bayan natin ay Onisan, Quezon. Oras natin 1:11 ng hapon. So nandito tayo sa bayan ng Agdangan, Quezon. So pagpasok natin doon hanggang doon, yun lang daw ang kahabaan ng bayan ng Agdangan, Quezon. So dito tayo sa Dim Sum Panda. So dito muna tayo tanghalian. Grabe, malilipasan tayo ng gutom mga kabarako. So tutuloy na kami. Maraming salamat kay Ate Aurelia. Kaya thank you po. Thank you. So mula doon, pagpasok natin doon sa arko nila hanggang dito, yan lang pala, ganun lang kahaba ang sentro ng bayan ng Agdangan. Anyway, maraming salamat and shout out sa mga taga Agdangan, Quezon dyan. So this is already our third time na magkasama kami ni Mrs. Barako na dumaan dito sa bayan ng Agdangan. Di totoo yan. Alright, tuloy-tuloy na tayo. Maganda ang panahon dito, malilim. And of course, very smooth ang ating takbuhan. Hindi, wow. Ayan, tuloy-tuloy na tayo. Let's go, let's go. Don't know of this dancing, but at least I'm not dancing alone. Ang Onisan, Quezon ay kilala sa tawag na Kalilayan. Totoo yan. Bali yun ang kanyang lumang pangalan. Okay, welcome to Kalilayan Bridge. Ay, napakaganda ng dagat ngayon. Baliw kaya niya eh. Sarap maligo. Bahala ka sa buhay mo. Hindi, wow. Kahit isang swimming lang. Angay Raha Suliman, Onisan. So this is already Onisan Town Center. Mga lumang bahay mga kabarako. Mga lumang bahay ng Kastila. So, kaliwa na tayo going to Pitogo and Gumaka. Kanan na tayo dito going to Pitogo. Yung pwede doon, diretso ng Atimonan. Asfaltado na dito mga kabarako, ganda oh. Going to Pitogo. So Onisan pa rin to, Onisan. Sarap, lalong gumanda ang kalsada rito, grabe. Sana all. So I think this is already Pitogo, Quezon. Napakaganda, tingnan nyo mga kabarako. Sarap oh. Sarap talaga dumaan dito. Kita nyo naman ang kinis ng kalsado. Grabe. Mas mahaba lang talaga dito mga kabarako. Anuhin mo naman yung ilang minuto at ilang kilometro na haba kung ganito naman. Hindi, wow. Hindi makikipaglaban sa traffic, sa init, sa sobrang pangit ng kalsada. Dito swabe-swabe. Hindi, wow. Meron mang mga hindi ganun kagandahan, pero hindi katulad doon sa Maharlika. Ganda oh. Tapos ang mag-anihan dito. Sana all. 137 Boss Fuel, kakaliwa tayo dito going to Gumaka.
So yung street na yon, Katanawan, Quezon yon. So dito tayo, going to Gumaka, Quezon. This street na tayo ng Gumaka bypass, mga kabarako. Alright, welcome to Gumaka, Quezon. 1:45 oras natin. Alright, kanan tayo dito. So ito, galing ng Gumaka bypass. Yon, going to diretso ng bayan ng Gumaka. Ayan, marami na tayong kasabay sa bypass. Syempre, shoutout sa mga taga-bayan ng Gumaka, lalong lalo na sa ating number 1 supporter na si Pops Michael sa Jeep. Shoutout sa'yo, brother. Ang tumbok ng PTT station. So we're back to Maharlika Highway. Alright, tingnan natin ang status ng traffic dito. Alright, this is Gumaka, Quezon. Hindi pantay, mga kabarako. Mababa sa bandang kaliwa. Oh no! Galing ng south. Ayan, Gumaka, Quezon. Alerto kayo sa mga asfalto, tapos nalililiman ng mga dahon or puno. Nagtatago dyan yung mga lubak. Walang pasok ang Lopez Sports Center. Lopez University. Alright, ride safe to all. Alright, 2:16 ang hapon. So lahat ng bound to Bicol, dito tayo pinadadaan lahat. Sa Lopez Bypass. Problema dito sa Lopez Bypass, masyadong maraming buhangin. So hindi talaga natin alam kung anong gagawin dito. Pero based dun sa pagtatanong natin dun sa mga gumawa dito, that's March, Skyway daw ang gagawin dito. This is in solution sa pagbabaha dito sa Maharlika Highway, dito sa part ng Lopez, Quezon, lalo pagka may bagyo. At check out natin itong mga dati nating napupunang mga kalsada dito sa Lopez, Quezon. Alright, so yan, ganun pa rin, damage payment, hindi pantay. Oh no! Hindi pantay. Hindi pantay, hindi. Dalawang beses na yan! So ingat tayo dyan, mga kabarako. Yan, Lopez, Quezon yan. Hindi pantay yan, galing ng Bicol. Alright, 2:25 ng hapon. Nandito na tayo sa Lopez and Calawag, Quezon boundary. Hindi man tayo taga rito sa Calawag, Quezon, ngunit ang laki ng dating sa atin ng lugar na ito. Dito to yan. So welcome to Calawag, Quezon. 2:25 ang ating oras. May mga hukay pa rin sa bat ng gitna pagpasok natin sa boundary. And of course dito. Oh no! Ayan. So matagal na to, hindi pa rin naayos. Hopefully, no, masolusyonan yan, mga kabarako. Calawag, Quezon to Talaga nadaanan na natin yung nakaraan. Bakit pa hindi natin naalala? Talaga naman. So uneven pavement pa rin kagaya nito. Oh no! Kinadkad na lang yung nasa gitna. Kaya pagka mabilis ka dyan, bigla kang tatalon. Dito to yan. So the best way is pupunta ka sa kanan. Yan naman, mga lupa-lupa lang ang nilagay. Ito pa, nako, yung gitna yan, parang hiniwa. So pagka sumakto yung gulong mo dyan, well, Hindi, wow. good luck na lang. Lalo yung maliliit ang gulong. Kawawa talaga. Oh no! Oops. Alright, 2:32. Welcome to Calawag, Quezon. Gumagana na ba yung ng Raymond dyan? Meron na, mga kabarako. PNO Trans. Nagsiiwas, mga kabarako, kasi yan, hukay ang gitna na yan. Oh no! Bigla na ganunan yung dalawang 4 wheels. In fairness, medyo iilan na lang ang lubak dito sa Calawag, Quezon. Siyempre shoutout sa mga taga Calawag, Quezon dyan. Uy, yun lang, we're not ready for that. 3:06 ng hapon. Yan, dito sa Calawag, Quezon tayo. Naghalo-halo muna tayo dito sa De Guzman Eatery. Alright, shoutout nga pala kay Pops Onins yata yun, Delpino. Yun lang yun na, hindi ko masyado na-gets kasi. Shoutout and ride safe sa'yo, Pops.
Alright, maganda na ang panahon mga kabarako. Medyo umambon kanina. So yung nag-iisang release ng trend dito sa Calawag, Quezon. Ayan, kaya may nakalagay speed hump 500 meters ahead. 50 meters ahead pala. Ay, nawala na naman yung mga lupa mga kabarako. Oh, no. Pero nilagyan nila ng asfalto. Pero yung area around that ng mga kalsada, almost same pa rin. Ayan, kagaya niya, no? Slow down. Talagang doon sila dumaan, no? We're still updating sa mga kakalsada ng Calawag, Quezon. In fairness, uy, nabawasan. Pero andyan pa rin, no? Paano masabi? Tingnan natin dito, itong paliko na to. Yung paliko na ito. So, ang ginawa nila, kinadkad nila yung patong na asfalto. So, ang natira yung ilang simento at asfalto. Pero ganun pa rin. no. So, sayaw-sayaw na lang ng konti mga kabarako. Sayaw-sayaw lang ng konti. Hindi, wow. Aksidente tayo. no. Calawag. Calawag po ito, ano po? Sako pa. Malapit na kayo sa boundary ng Camarines. Aksidente tayo sa Calawag. Bumangga tayo dun sa ano? Ano po yung nabangga namin na yun? 4x4 yun, ano? Hilux. Hilux. Ito may babaliwat naman ito rito. Pag siningitan ito rito, babaliwat ito. Babaliwat. Buti hindi na grabe. Yung bracket? Hindi. Dudugtong lang yun. Napipit lang. Ito lang ito. Sisikwatan lang ito rito ng bakal. Para bumalik sa taging tayo. Kaya po kayong sikwatan dyan? O kami nung lang yung F. Ganun lang yun. Okay pa naman. Kaya ko ba? Parang nalingat din ako bigla doon. Grabe. Tumigil. Grabe. First time natin yan. Andala yung bracket natin. Buti na lang may tumulong sa atin. Grabe. Tuloy na po kami. Ano pong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Lando. Eh tay. Bro. Hey bro. Nagbablog kasi ako eh. Oo. Yung mas bigger sila. Ano pangalan niyo, sir? Renz po. Friends? Oo. Ito po yung sticker namin. Ay, kabit ito sa ano. Oo. Na design ako. Oo. Ito. Yung mga Sa ano po yan? Sa Facebook tsaka sa YouTube. friends ano. Design ako. Ito sa motor ko naman. Kasi magkaiwalay kami motor ay yung anak ko. Kanya yung Eh bro. anak ko yung pangalan ko. Sa YouTube yan tsaka sa Facebook. Kung gabi ka sa kapatid ko. Oo. Yan sa motor ko naman. Thank you ha. Thank you po ah. Thank you po. Talagang ganun. Accident talaga. Mahigit ganun. Pag kumita na, dadaanan ko kayo dito. Lagi akong dadaan dito. Thank you po. Sa ano yan? Sa Facebook tsaka sa YouTube. Thank you, thank you. Shout out, thank you. Ay, grabe. Alright, updating pa rin tayo sa Calawag, Quezon. Yan mga kabarako, first time natin na magkaroon ng aberya sa biyahe. Maraming salamat sa mga tumulong sa atin. Kay Kuya Lando, maraming salamat. Salamat talaga kuya. Woo! Thank you Lord sa pag-iingat sa amin. Kahit ganun yung nangyari, andyan ka pa rin. Yan, shoutout talaga sa mga tumulong sa atin. Pati sa mga kababayan natin na taga Cam Norte, na nakasabayan natin doon. Shoutout and ride safe sa inyo. 4:42 oras natin. Yan, Calawag, Quezon tayo. Ingat pa rin tayo dito. So, Calawag, Quezon pa rin to.
kabahay natin taga Cam Norte, nabasagan ng bearing. Hindi talaga biro kasi ang lubak dito. Although in fairness, nabawasan naman. Doña Aurora Bridge. Ayan, Calawag, Quezon pa rin to. Oh no! Alright, 4:46 na ng hapon. So nandito na tayo sa Bicol Art. Welcome to Camarines Norte. Alright, shout out sa mga rider na nandito ngayon. Ride safe sa inyo. Ride safe to all. So yan, pagpasok natin ng Cam Norte, ayan, dito sa may Santa Elena, hindi talaga may kagandahan ng kalsada dito. Nadadaanan na to. Pero meron pa rin, hindi naman kompleto pagkakayari. Oh, ito yung bandang gitna, hindi nila nilagyan. Pati yung dito, hindi nila nilagyan. Oh, ayan, ganun pa rin ito. Ito pa rin yung dati, mga kabarako. Oh, ito pa rin yung dati. So hindi pa rin talaga nagawa ng paraan. 4:50 ng hapon. Tayo ay nasa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte na tayo. So dire-diretso na tayo. Tagusin na natin tong Tagkawayan, Quezon. Ay, sa mga nagtataka, no, bakit pagkagaling mo ng Cam Norte, papasok ka na naman ang Tagkawayan, Quezon. Kasi ang part na ito ng Santa Elena, 9 barangays ay originally ay bahagi ng Calawag, Quezon. Hindi totoo yan. Nakuha ng Santa Elena yung 9 barangays sa isang court decision. Kaya magtataka kayo, pumasok ka na ng Bicol, tapos bakit may Tagkawayan, Quezon na naman? So dapat yung Tabogo na yan, Quezon yan. Quezon dapat yan. Yan ang explanation yan, mga kabarako. Kaya matagal na rin nagtataka bakit ganyan eh. Kaya ni-research natin. No, saka yun din ang sabi ni Kuya Lando. Alright, 4:51 ng hapon. Tagusin na natin tong Tagkawayan, Quezon. Ay, ito yung dati natin napupunta, no. Yan, nilagyan na nila ng mga asfalto, mga kabarako. Syempre, ito yung pinaka-paborito nating parte ng kalsada rito sa Quezon, ang Tagkawayan, Quezon. Syempre, shoutout sa mga Tagkawayan dyan. Pagka inaantok ka, talagang mawawala ang antok mo dito Baliw kaya niya eh. the moment na magsimula ka ng umalog. Yun nga lang talagang kung medyo maluluin ka, masusuka ka talaga dito sa sobrang tagtag, ano? Alright, tingnan nyo kung gaano kaalag yung Tagkawayan, no? Tingnan nyo yung motor sa unahan natin. Siguro mga pauwitan ng Bicol yan. Shoutout sa inyong dalawa. At syempre sa naka Honda Wave sa unahan. Kita nyo. Talaga. Oh. Grabe talagang alag ng Tagkawayan, mga kabarako. Saan kaya ito papunta daw ng Daet. Ito di ko lang alam kung saan papunta eh. Tagalan natin nakikita yan eh. Siguro papunta ng Kinayangan yan, yung bandang kanan. Basta yung papuntang Daet daw. So explore natin yan pagka natapos yung mga kalsada na yan. Ayan, patuloy tayo bumabakbak dito sa Tagkawayan, Quezon. Bahala ka sa buhay mo. Dito tayo sa Eco Oil del Gallego. So pagka naalanganin kayo from Tagkawayan, dito na kayo magpagas. Itong kalsada na to, approaching Kilbay Bridge to, mga kabarako. Okay, so may kunti lang ako narinig sa mga taga rito. Kaya pala tinawag na Kilbay Bridge ito. Ayan, Kilbay Bridge. Malalim pala yung ilog na yan. Ito dating train ng PNR. May kwento-kwento, may nahulog daw na isang trend yan, maraming namatay. Totoo yan. Kaya ang tawag dito sa lugar na ito ay Kilbay. I'm not sure kung gaano katotoo. So ultimo mga taga Del Gallego lang ang makakasagot niyan. Ayan yung dating release ng PNR.
Kalalim pala yung tubig niya, nakala ko mababaw lang. Kaya pala Kilbay Bridge, may history pala yan. 5:44 na ng hapon, Del Gallego tayo. Medyo madilim na, pero kaya pa naman. Hindi, wow. 5:54 ng hapon. So nandito na tayo sa JRS Ragay, Camarines Sur. Woo! So mga 30 minutes pa itong bakbakan, mga kabarako. 5:59 na oras natin. So far, maayos ang mga kalsada dito mula pagpasok natin ng boundary ng Ragay hanggang sa area na ito. Manageable na hanggang dito sa may Barangay Liboro. Alright, tingnan pa rin natin dito sa may unahan ng Barangay Liboro. 608 Barangay Binahan na ito. So makikita natin, hindi lang kasi masyado makakita, madilim na, no? Medyo maayos na rito. May mga tapal na. Yung mga exposed na part ng kalsada, tinapalan na ng mga asfalto. Yung iba, puro asfalto na, kaya manageable na. 6:13, check out natin tong kalsada dito. Kinaskas na nila. Sige, pwede na. Pero nagkalat ang debris sa kanan, ha. Kaya ingat tayo dyan. Kinaskas na lang nila, tama yan, sige. Tinanggal na yung mga wasak ng part ng kalsada. So dito yan, bago mag fuel save gas depot. Kaya mahirap pag night ride, mga kabarako. Hindi totoo yan. So number 1 talaga, pagka babiyahe ka ng nakamotor, dapat meron kang auxiliary light. Hindi pwedeng wala. Napakadilim. Hindi, wow. Spotlight tayo. Kinaskas din nila Lupi and Ragay. Ito na yan, oh. Kita nyo yung mga, ayan, oh, yung mga bato na yan, oh. Yan, kinaskas na nila, mga kabarako. Kaya lumabas na lang yung semento. Ayan, oh. Ito hindi pa nakaskas. So tayo ay nasa Lupi, Camsor na, mga kabarako. Kaya mga kasalubong natin ngayon, yan. Yan pa, isa sa mga dahilan bakit napakahirap mag night ride dito. Kaya sinasabi ko sa inyo, napakadilim. 6:28 pa lang yan. Sa Sipot pa rin tayo, mga kabarako. Full moon pa lang ngayon, oh. Ayun, oh, ang ganda ng buwan. 6:42 oras natin. Alabas na tayo ng Anday Highway. Siguro pahinga muna tayo dito. Muna tayo sa 7-Eleven. Alright, 7:47 mga kabarako. So ito na yung boundary ng Sipokot and Libmanan. So yan, ganito pa rin ang situation yan dito. Kaya mag-iingat pa rin tayo yan. So far yan na lang ang mga area dito na hazardous, lalo dito sa province of Camsur. So the rest medyo okay na, yung Ragay manageable na. So tingnan natin yung ginagawa dito sa Barangay Bigueto Viejo. So syempre ingat pa rin tayo dito. Yan, talagang tutunog ang shock. Pero yung kabila tapos na, oh. Siguro hopefully by another month pa okay na itong kabilang ito. Alright, ilawan natin yung mga props natin sa unahan. Ayan, syempre kalaban to ng ating NMAX 155. Kalaban talaga tong mortal, yung mga bato na yan. Hindi, wow. Delikado tayo masyado dyan. Yan, oh. Dumudulas ang gulong kahit malapat, eh. Dahan-dahan talaga tayo dito. Libmanan to, ha. Kabilaan yan, malapit na matapos. Kaliwat kanan. So hintayin lang natin mga ilang buwan ito. Napakadilim, kita nyo yan, oh. Napakadilim.
Walang kailaw-ilaw. Hindi, wow. Sobrang dilim talaga. Sana mga solar ang ilagay nila dyan. Dilim talaga dito. Napakadilim. Buti na lang may buwan. Bahala ka sa buhay mo. I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. Ang liwanag dito sa bayan ng Tigaon. Sana all. Sana all. Sana all. Mula dito, we're going to pass through here, Abu Farm. Ay, shoutout nga pala kay Paps Ramir Santa Cruz. Yan, shoutout sa'yo brothers. Shoutout sa'yo. Nakawi din sila dito sa Tigaon. Alright, in fairness, may ilaw na rin dito sa Salogon Road. Puro mga solar panels na yata yan. Tayo ay nasa Salogon, San Jose, Camarines Sur. Yan, oh. Sarap na dumaan dito Hindi, wow. Alright, 9:33 ng gabi mga kabarako. After ng mga maaberyang biyahe, after how many hours of ride, nandito na tayo sa aming bayan ng San Jose. Andiyan mga puso, wow. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon, buong magdamag na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. And yun, huwag kalimutan na panoorin, like, at share ang ating mga videos. And if you appreciate our content, please hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga biyahe, rides, and vlogs natin. Yan, welcome sa aming Barangay Santa Cruz, San Jose, Camsur. And please also follow and like us on Facebook at Team Barako Moto Vlog. Yun, maraming salamat muli mga kabarako. Alright, mula dito sa aming bayan ng Santa Cruz, Renzi of Team Barako Moto Vlog, and of course Mrs. Barako at the back ride. Muli nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride, never twist the throttle with your ego. Good night and God bless.